All of my sis, it's me again, honey, and welcome back to my Happy Valentine's Day sa mga sissy ko dyan. So today, ang aga kong nagising. It's still 6:20, 6:15 pala. So ayan, pagluluto ko na si Edsel kasi mamamalengke kami. And the-drop off namin si Snowy sa kabilang bahay. So anyway, lalagay ko muna itong mga labahin. Mag-start na ako magluto mga seasons. Kunin ko lang tong tirang rice. Medyo hindi pa talaga organized yung bahay namin, Sissy Wops. Because, pero ang ganda ng namin lababo, di ba? Bongga. Pero yun nga, hindi pa tapos. Pero at least, luto ulit ako ng garlic rice with egg. And then, luto din ako ng tocino konti for breakfast. So, ayan, habang nagluluto, maghugas din ako ng pinggan. So, I bought these parang oil and vinegar na dispenser. Kasi mas tipid siya pag ganito. And, alam mo yun, hindi mo masasayang yung toyo tsaka suka kasi medyo maliit yung nozzle niya. Compared if gagamitin mo siya straight from the bottle, which is malaki yung pool niya. So, let's try to use this. Nabili lang namin ito sa, alam mo yun, parang Unitop, mga ganun. It's just, sa iMart pala, sa iMart for 32 pesos, I think. So, sasalin ko lang siya. Hindi naman kami masyadong sa toyo tsaka suka, kasi dalawa lang naman kami gumagamit. So, magagamit lang siya for sausawan, ganun. Adobo, ganun. So, ayan. Mas okay siya, at saka mas malinis siya tignan doon sa lalagyan. So, ayan na yung tocino. I cut it in strips para mas madali siyang kainin. Yung oil yung parang medyo nagagamit talaga ng bongga. So, medyo malaki din yung paglalagyan ko sa kanya. Actually, konti na lang to eh. Pero may binili kami kahapon sa grocery. Yung oil namin, vegetable oil. And, ayan, sarin ko lang siya. Ayan na, yung breakfast namin. Kain! Okay, let's go! I'm just gonna put this here. And then, sasarado ko tong gate. Si Snowy na-drop na namin sa kabilang bahay. Doon na muna siya. So, ayan mga sisams. Yung mga konti lang. Kami lang naman dalawa. Off to our Valentine's date. Valentine's Day. Valentine's Day. Valentine's Day. Bibili kami ng dining table. Yung ipang-date namin, bibili na lang namin ng dining table. Chocolates. Valentine's Day. Dito na kami, mga sissy, sa Precious Garden Nail Spa. So, papapedi muna ako. Yung service nila kasi may mga pa-massage. So, yun. And affordable lang sila compared sa iba, yung mga nasa mall, ganun. Siyempre, mas mahal yung rent sa mall. So, hindi ako mahilig sa nail polish. Gusto ko yung nililinisan yung kamay ko ng ibang tao, pero ayoko ng nail polish. Pero minsan, diba, bongga naman kung meron. Easy, nasa Unitop kami. Bibilin lang kami.
table. It's open. Okay. Ayan, nakabili kami ng snacks. Ha. Mag-shumay. Kain! Kain kami ng snacks. Mga silums. Ano yun? Ito, may nom-nom. Aba na, wala ito nakapalit. Matukan ta, mga mata yun na matukan. Biko with latik. Ooh! Looks delicious. Biko. Kung natilawan sa unang one shot ko, nakatilaw usab. Nasundo na namin si Snowy, mga sissy. Uwi na kami sa aming house. Mag-asal pa si Daddy. Say hi! Hi. You washing your dishes? Yes, I'm washing my dishes. Very good, Manoy. Sissy Wops! Ayan, nag-grill si Edson. Happy Valentine's Day! Ayan yung date namin. May third week kami. Yes. Nag-grill lang ng mga kung ano-ano. Siyempre, the Coke. Shall never be forgotten. Yum! Let's eat! Bon appetit! Sissiness, nasa work ako ngayon. So, it's already 10:03 and wala pa yung estudyante ko. Feel ko absent siya. Sana. Kasi natamad na ako. Gusto ko na maligo. It's just a normal day for us. So, bonding lang with the family. Yun lang yung Valentine's namin. And, ayun, kumain na kami ng bibingka. At bibingka ba yun? It's broken, Mommy, and see the road. No, it's just getting passengers. Passengers? Yeah. It's getting passengers. And see the road, Mommy. Of course. Guys. Hi. Can you take off your sunglasses? No? Say good morning, guys. Hi, Kelsey. You like your new table? You like your new table, Kelsey? Can I see your face? Ayun, mga sissy. Nakabili na kami ng table. Bongga siya. Maganda siya tempered, yung glass niya. So, hindi siya madaling mabasag. Sa ano lang to? Sa pure gold. Salamat, pure gold. Si Daddy na nag-assemble. Nalagay pa niya mga bagay-bagay sa taas. So, hindi na kami dito kakain mga sesams sa aming table na.